Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama,
pag-ibig na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas, sa live drama pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Bet na bet ko po ang maid of honor sa kasal ng kaibigan ko. Bit of honors, madami. Feel good morning, call and teats. Ako pala si Marco. 33 anyos ng pinagbuhatan Pasig. Isa po akong TNVS driver, sweet lover. Pero single po ako. Ang minamaneho ko pong unit ay sa pinsan ko po. At nag-iipon na po ako para makabili ng sariling unit. Sakto po kasi na tuwing babiyahin na ako ay nagsisimula na rin ang programang Mga katas ng nakalipas. Pakakatasan ko lang kolanti si Jelay. 30 anyos, maganda, slim, pero malaman. At morena. Yan yung mga type kong babae, kolantits. Ang groom, ang kaibigan ko, si Jelay naman, kaibigan niya yung bride. At naging magpartner kami bilang abay. Fast forward, kinagabihan, matapos ang kasal, ay nagkayayaan pa kami doon sa kwarto ng groom sa hotel. Yay! Sana all! At doon na tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Hello! Ah, wala nang gagamit itong room ko. Room ng groom, di ba, misis ko? Oo nga, kiss ko, kasi kiss. syempre, magbebembangan na tayo dun sa isang room. Uy! Excited ka na ba, mahal ko? Congratulations, ha? Teka lang, may tanong ako. Baka naman bago tayo kinasal, nag-stag party kayo, di ba? Baka may binimbang ka. Wala akong bibimbangin doon eh ba? Kasi, siyempre sa'yo lang ako. Talaga? Naka-blindfolds ako eh, hindi ko naman Pag yan, nakita. onti lang, alam ko na. Naku! Sirit-sirit ito! Ay, Brad, again, congrats ha. Bro, congrats pala sa inyo ha. Nalasing na ako, Kim. Nalasing na ako, Kim.
Oo nga, yung lakas ng amas. Ano ba itong mga inom natin? Bakit kasi halo-halo yung mga ininom natin? Kasi, ano yung mga tira-tira dun sa baba, yung mga Kaya nga, yung ininom mga ng ninong. Pinaghalo-halo. sayang din. Kaya pala cocktail! Oh, Ang grabe talaga, no? Ay, ikaw nalasing ka na ba, Jelay? Okay ka lang? At parang hinahawakan mo na yung ulo mo. Sakit eh. Parang nabigla, hindi naman ako ganito pag umiinom pero dahil nga halo-halo ang sakit sa ulo. Meron ba kayo dyang gamot? Mrs. ko, bigyan mo ng gamot yan si Jelay. Sino ba gusto matulog dito? Eh, bibigyan kita ng 3 gamot. Option. Number 1, paracetamol. Number 2, mefenamic acid. O number 3, lalaki. Akin na lang yung lalaki. Wala na bang iba yan? Yung balita ay yung gamot na yan? Ano? Sumagot ka! Teka lang parang matutulog na tong Mrs. ko. Halika na, Ano na mahal. kaya? Huwag na natin sila Brad. intindihan. Kaya na yan yung Bro, uuwi ako Hindi ako magstay dito sa hotel. Bakit naman sayang uuwi naman? rin ako. Nagkumuha naman kami dito ng 3 palapag 3 floors. Kinuha namin para sa inyo. Oy, madam, uuwi din ako Uwi pa akong buhal. Doon ako sa buhal. Oh, sige. Sayang naman tong hotel room. Ikaw na lang uwi dito, Brad. Ikaw na matulog dito, pare Marco. Nalilito ako sa mga tao. Hindi ko alam kung sino sasagot. Hindi ako makabati. Sige, sayang naman to. Pwede naman ako tumambay dito. Babiyahin na lang ako bukas. Nakainom na rin ako eh. Pwede naman. Ayan, may matutulog na. Sayang din kasi Sorry ng kwarto. pwede na ako mahiga. Sobrang sakit talaga ng ulo ko. Parang nasusuka na ako. Ay, sabay na lang tayo. Hatid kita. Uwi na rin ako eh. Hindi ako uuwi. Ganun ba? Ay, Teka lang Mrs. ko, tara na. halika na. Bahala na Halika sila dyan. sige. Bye, bahala na kayo dyan, bye, Paano ba? Bro, Mars una Trixie, na rin ako, bro. Mag-aangkas ba tayo? O joyride? Baka kasi malaglag ako eh. Mag-book na lang ako ng ng Grab. Ikaw, mag-isa na lang tayo kung mag-motor tayo. Tapos di ba nakagount tayo? Oo nga pala. Nakagount tayo mag-motor. Pero gusto ko na umuwi. Sakit kasi ng ulo. Sobrang sakit talaga. Sige, ewan ko sa'yo, basta uwi na ako. Sige, last ko na inom na talaga to. Maaga pa ako bukas. Boy, Marco, bye-bye. Mars, paano na ako? Bahala ka na dyan. Ang sakit na. Sabay na ako, Mars. Sabay na ako. Sige, magbubook Jelay. na lang ako. Di, huwag ka na mag-book. Ganito na lang. Di pa naman ako masyadong... Nakainom na, pero hindi naman ako lasing. Ano na lang. Ikaw na lang matulog dito. Sayang din yung room eh. Tapos uwi na rin ako. Kaya lang di ako nakapagpaalam. Sakit na ulo, magbubook ikaw, na lang bahala ako ka. ng Grab. Ikaw? Sige. Tara, hatid na kita sa baba. Ha? Hatid kita dun sa kung saan ka sasakay. Hindi mo ako pipilitin Ha? Na ano? na magstay dito sa Hindi. hotel. Kaya nga, sinabihan nga kita na ikaw na lang matulog dito. Pwede naman sige. akong umuwi. Sige. Ako na lang dito. Bukas na lang mag-chat na lang ako sa nanay ko. Bukas na lang ako uwi. Yan naman pala eh. Sige, ingat ka dito Ikaw ha. saan ka? Uwi na lang ako. Wala akong kasama dito. Wala mo ba nang kasama? Bagay, Matatakotin kasi Hindi. ako eh. dito na lang ako sa sopa. Dalawang queen bed naman yan. Bakit sa sofa? Dalawang queen bed yan. Tag-isa tayong bed. Okay, pwede naman. Oo. Maselan ka ba? May kasama? Hindi ako sanay na may kasama. Sige, higa na ako ha. Na. My God. Ang kinis-kinis niya kahit morena siya. My God. Ito yung gusto ko. Nakakota ako. Maid of honor na ang nakakabembang pa. Ano kaya nasa isip niya? Ano kaya nasa isip Baka niya? kasi sampalin ako pag nilapitan ko. Baka kasi may jowa to eh. At loyal. Paano ko kaya Wala manilang? akong jowa eh. Single ako eh. Ako, hindi ko pa pwedeng i-reveal. Pero, nag-ovulate ako eh.
Sana nag-ovulate siya. Ano ba to? Ang init ng temperature ko. Hala, parang nilalagnat ako. Ha? Oo, Marco. Patayin ba natin yung aircon? Hindi, wag. Papawisan naman Ayan na. ako. Pwede, Bawak nga. Alo. di ba, ang init ng temperature ko? Fertile kasi ako. Ah. Dito ka na lang kaya sa tabi ko para may warm. Sigurado ka? Paano, sigurado ka? Sigurado ka? Ikaw, okay na sa'yo? Okay lang ba sa'yo? Oo. Baka may magalit. Hindi ka ba wala magagalit. Sa'yo baka may magalit. Huwag na natin pag-usapan nyo kung may magagalit. Oo nga, hayaan mo na sila Kaya magalit nga. sila. Basta may iba akong gagalitin. Yun! Ay, kanina pa to galit na galit. Marco, Jel, ay. Matapos ang gabing yun, nagising po ako siguro mga alas 8 na ng umaga pero wala na po sa tabi ko si Jelay Colantits. Nakaalis na raw po. Nahiya po akong i-chat siya pero nagbabakasakali po ako. Pasalamat ako sa kanya. Pero wala po akong na-receive na reply eh. Kahit scene man lang. Pero one time habang nasa biyahe po ako, biglang nag-chat si Jelay. Ay, nako. Grabe talaga. Napaka-traffic naman ngayon. Anong gagawin ko dito? Ay. Traffic talaga. Nag-chat si Jelay. Basahin ko nga. Marco, busy ka? Replyan ko. Hindi ako busy. Bakit? Kumusta ka na? Thank you naman, di ka busy. Pasundo naman ako sa mga Ortigas. Please, kung pwede ka ngayon. Okay, papunta na ako. Thank you. Puso, puso, puso. Emoji na nakakiss. Talsik, talsik. Ayun na yung emoji na may Talong, talsik na. talsik. Talong, talsik. Mag-emoji ako yung may dila. Walang sound yung... Kala ko hindi ka na magpapakita sa akin eh. Hindi ko Ba't mo naman nagre-reply naisip eh. yun? Hindi ko nagre-reply eh. Naku, Chat Marco, kita. iba ka, kaya hindi pwedeng mangyari yun. Talaga? Ako ba? Gusto mo ba akong kitain? Oo, kaya nga nag-iintay lang naman ako sa'yo. Eh, ngayon- Halos mga 5 araw na ako naghihintay. Sure ka, okay lang dito sa sasakyan mo? Pambiyahe to ah. Okay na to. Hindi naman to akin. Pinsang ko naman to. Hindi tayo magsasapin? Teka lang. May static dito. Static link. Yung ano ba, reliable ba yung tint nito? Dark tint ba yan siya? Oo, No, si Bong Villamor nakarelate ng effect. Yung Grab Teka lang. Ano kasi, wait, alam ko na. May panyo ako, ano ko sa bintana. Ipit. Itong harap, windshield. Hindi, may pangtabon ako sa windshield.
Ayan. Ayan, parang bahay-bahayan na to yan siya. Ayan, Parang bahay-bahayan na to. Ayan, pwede na yan. Ayan. Okay na. Wala ka pa yung sa likod. Baka kasi Ay, di, may lipat stop tayo. to yun. May stop to yun. Hindi na. Kaya pa. May stop to yun. Pag-overthink na kayo pag may stop. Sige na, huwag ka na magsalita. Game? At dahil sa nangyari ko lang, Tits, napilitan kong dalhin itong sasakyan sa tropa kong nagkakarwash at nagdi-detail. May katas ng nakalipas. Nakatas ah. Wala pa akong ideya kung anong trabaho ni Jelay. Kasi after po ng mga pangyayari, hindi na po siya nagsasalita. May tumatawag po sa kanya at nagmamadali siyang umuwi. Hindi ko rin po alam kung saan ang bahay niya. Ayaw niya magpahatid po eh. Basta iwan ko lang siya minsan sa labas ng mall. Para doon na siya sumakay. Para bang uhaw siya na camel na Bakit ang ano mo? Paka-hopeless romantic mo? Siyempre ito lang talaga no. ano? Ba't ganyan ka makatingin? Hindi. Hindi ko man lang alam anong trabaho mo. Tinatanong kita, ayaw mo namang sumagot. Saan ka nakatira? Hatid kita, ayaw mo mapahatid. Ano ba? May tinatago ka ba sa akin? Bakit ko sasabihin sa iyo kung... Ba't ko sasagutin yan? At ba't ko kailangan sabihin kung saan ako papunta lagi? At kung ano trabaho ko? Bakit? Hindi naman. Ba't ka nag-expect na gagawin ko yun? Sige na. Inamin ko na, Jelay, na nahulog na ako sa iyo. Nagjo-joke. Ano nakakatawa dun? Sorry, pero hindi ako sanay na ganda yung usapan. Bakit ganyan? Ano bakit ganyan? Kaya nga, ano? Bakit mo sinasabi yan? Kasi nga nahulog na ako sa iyo. Gusto ko... Ba't ka kasi nahulog? Hindi ko alam. Hindi ko naman pwedeng pigilan yung nararamdaman ko kasi nung una pa lang gusto na kita. Gusto kitang seryosohin. Sino ba may sabi magseseryosohan tayo? Ba't ka kasi nag-expect? Alam ko, wala. Alam ko yung... Ano ba may yan? boundary. Toxic naman? Aalis na nga ako. Teka lang. Bakit ganito? Parang kasalanan ko. Anong Parang may meron? Ba't ayaw obligasyon. mo sa akin? Ba't ayaw mo? Eh, anong nangyayari sa atin? Tapos ayaw mo... Meron kasi akong karelasyon. Kaya bakit kita jojowain? Tsaka wala naman sa pag-uusap na papunta to sa serious relationship o long term to eh. So, Meron ako. may karelasyon ka? Matanda. Sa ako? Situationship. Kaya bakit parang kasalanan ko? Ikaw may gusto nito eh. O gusto ko din. Binibigay ko lang yung kailangan mo. Tsaka kailangan ko din. Sige na, alis na ako. May Jelay! kasalanan. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyak
Tampakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City?
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Ay, ang dami ko na ngang problema, dumagdag pa ito. Ay, nakakainis. Okay lang bang mag-rant, Nicole and Diego? Bakit ganon? Kapag ka ikaw ay mag-order ng pagkain sa loob ng isang fast food, unlimited ang gravy nila. Pero kapag ikaw ay nag-drive-thru, kalahati lang yung gravy. Nakakainis. Minsan, wala pa yung gravy. Paano mag-chicken na walang gravy? Minsan, na-check ko siya, nakauwi na. Pero more often than not, yung lagay ng gravy, kalahati lang. Yan na ba ang standard? Ay, Galit na galit? gravy ka na Gravy! Gravy ka naman. Gravy ang kanyang hinaing. Oo. 'Di ba? Alam mo yung tinatawag na standard, minsan dito sa Pilipinas wala naman tayong standard eh. Oo. Pagdating nga sa Ano? gravy. Hindi. Gets natin yung salitang standard. Maganda yung salitang standard eh. For example, lagi na natin tong napapansin na pagdating sa mga beauty queens, pagdating sa mga pageant, whether it's pang lalaki, pang babae, pang tranela, pang misgi pang kalawakan, 'di ba? Ang taas ng standard natin pagdating sa mga pageants, pagdating sa mga beauty queen. So sana pagdating din sa mga pamunuan, 'di ba? Tumaas din ang ating standard. Ay, tama Yan. naman. Kung ano mang klaseng pamunuan 'yan, ikaw nang bahala mag-isip. In this case, dahil yung nag-message sa atin ang tinatanong nga tungkol sa fast food, yan. Gravy yung problema. Correct, gravy ang problema. O di mag-focus tayo sa pamunuan ng mga fast food chain. Ayan. Ewan ko kung napapansin mo ito, bilang kaming pamilya ay mahilig sa drive-thru. Lagi naming napapansin yang ganyang eksena. Kung hindi man gets ko siya eh. Na para bang bakit kalahati lang? Samantalang totoo, pag nag-dine-in ka naman, pwede ka lang humingi ng humingi. Pero bakit kapag ka drive-thru kalahati, wala namang problema sa hindi ka bigyan ng marami kasi hindi ka naman nag-dine-in. Pero punuin naman po natin yung lagayan. Ganon. Anong standard yun? Ano kasi yan, magkaiba kasi yung status ng utak natin. Ikaw yung nagda-drive-thru, feeling mo ikaw lang yung siniserve. Oo nga, pero wag Samantala ka. yung nagtatrabaho, Madami siyang sinaserve. ang dami, kumbaga yung multitasking sila Yung utak nila habang inaayos niya yung ibibigay sa'yo, iniisip gravy. niya yung isang order na naman. Oo. Di ibig sabihin nun, mahinang nila lang sila. Hindi, kasi para hindi mo kayanin, papalitan kayo ng AI niyan. Oo, totoo. Sinasabi ko sa inyo, isang araw papalitan Ayan. kayo ng robot na pupunuin yung lagayan ng gravy. Kaya kung minsan yung reflexes nila, yung muscle, di ba? Pag yung pag-pump ng medyo Isang pagod pump lang. na, isang pump na, meron naman marami. Di ba? Iba-iba. Oo. Siguro kaya to nagreklamo, baka madalas na kasing nangyayari sa kanya.
Hindi ko po alam kung ito po ay madaming beses na rin po nangyari sa maraming tao. Pag nag-survey ba tayo ngayon sa labas, mag-a-agree ba sila dito? Pero gets ko yung sinasabi mo, Jegs, na syempre during sa isang drive-thru, talagang madami naman talaga silang, kaya nga siya fast food eh. Kung ayaw mong umarte, ay kung ayaw mo ng kung marami ka masyadong reklamo rather, di ba? Huwag ka sa fast food. Mabilisan yan eh. Yung Mabilisan. So parang walang pinagkaiba din yan sa analogy ng yung halimbawa, may nag-deliver ka. Feeling mo ikaw lang inaasikaso ng rider na mag-deliver. Na bakit? Kaya feeling mo alam na alam niya yung order mo. Correct. Oo, pakideliver na po. Saan po kayo? Diba? Kuya, di ba sabi ko kulay green na gate paglagpas ng ospital? Di ba kakatawag mo lang? Di ba? Ganon din pagdating sa fast food. Ayan. Siguro ang pwede nating gawin ay una, tama naman si Jeg sa part na madami naman kasi talaga silang ginagawa. Pero sa tingin ko kung pamunuan ng pag-uusapan, dapat talaga mas matindacious yung pagtitrain to make sure na mabigay pa rin yung best. Na kahit ba sabihin 99 pesos lang yung meal, kahit ba sabihin fast food lang, 'di ba? It still is hard earned money. So, perang pinaghirapan ito. So, kung minsan lang din siya pati mag-drive-thru, tapos niregaluhan niya yung sarili niya ng one-piece chicken or two-piece chicken. Isipin mo two-piece chicken tapos kalahati lang yung gravy. Nakakaiyak din naman, tsaka nakaka-frustrate. Tama. Hindi natin alam kung sa ibang bansa, baka depende din sa gamit, baka automatic versus manual. Baka. Pag automatic yung parang robotic na talagang may sukat lang. May sukat o, talaga. Kung halimbawa, kunyari robotic or whatever, or ibig sabihin, yung sukat, gusto lang din nating sabihin na yung sukat na kalahating gravy ay kulang po sa sukat. Ayan, dito sa atin baka manual, yung pag-pump isang pump lang. At saka kapag medyo halimbawa, mahina yung pagpindot. True, depende kung medyo punggok yung yung crew. Hindi masyadong malakas, di ba? Tantsahan lang kumbaga. Baka. Ayan. Yun nga. So, ang eksena dito ay para sa pamunuan ng mga fast food. Yan, oo. 'Di ba? To make sure na kahit na anumang klase yan, whether it's a promo, whether it's we make sure na dekalidad pa rin kasi deserve ng Pilipino yung quality. Yun yung nakakalungkot tinatanggap na lang ng mga Pilipino. Kahit kulang sa dekalidad yung mga pamunuan. Kung anong pamunuan yan? Na-deserve ng mga Pilipino, kayo na po bahala mag-isip. Sa'yo nga gravy lang yung problema mo. Paano na lang yung nag-order ng kape na walang sugar at walang creamer na nadala? Alam mo, isa pa, Jegs, na nakaka-lurk. Kita ko yung pagdilat ng mata mo. Wait lang, isa pa. Teka. Kasi yan, affected ako dyan sa gravy na yan kasi lagi yan nangyayari sa amin na para bang, ito na po ba? Minsan nga, soft drinks din. Talagang yung nakasil pa, okay, naka-cover kasi syempre drive-thru, soft drinks. Pagkita mo, may missing na 1/4. Ganito po ba pag drive-thru? Or parang gusto mo sabihin, kuya, ininuman niyo po ba? Bago ibigay sa amin kasi may ganon. So isa lang reminder also, we love fast food. Supporters kami ng fast food. Totoo yan. Comfort food ng pamilya namin yan. Pero syempre, di ba, deserve din naman natin na tama yung sukat. Maganda yung, kung halimbawa, kung ako lang yung owner, kunyari lang naman. Tapos ito lang talaga yung sukat, liliitan ko yung cup para puno. Correct. Kasi ang saklap makita ng gravy na kalahati. Tama. Di ba? Soft drinks na kulang. O, di ba, yung sinabi mo kanina, kape na walang kahit anong condiments, nakalagpas ka na. Before mo na-realize, isa pa tungkol dyan, Jegs, yung tawag dito, yung sa soft drinks, na gets naman natin na of course, no plastic na tayo. So may mga syudad na talagang pinapractice po yan. Pero po, kung ikaw po ay nasa pamunuan ng fast food, iisipin nyo rin po yung nagmamaneho. So kung wala pong straw, tas nagda-drive po siya, tapos yung takip nyo po ay hindi meant para inuman. Diba? Kasi yung iba nag-adjust na sila eh. Correct. Nilagyan na nila ng parang inuman. May parang spout dun sa dulo para mainom siya kahit walang straw. Paano pong gagawin namin? Paki-explain. Kunyari po, S-Lex. Tas nagda-drive. Tas uhaw ka na. Paano po iinumin ng hindi po matatapon yung buong soft drinks sa katawan? Correct. Question lang din naman po yun. Ayan. Totoo nga yung sabi nung tambalanista natin na nag-PM, ang dami ng problema ng Pilipinas, dumagdag pa to. Feeling ko, Jegs,
ito na naman yung usapan na hindi naman yung gravy yung issue. Oo. Feeling ko trigger. Trigger na Baka ang dami niyang pinanood ng mga balita today. Ay, naku. Na ang Bakit gulo-gulo. ano bang balita? Hindi. Bakit sino sabi mong magulo? Yung mga orange na gusto pangalan Charmaine, di ba? yun yung gusto kong, yun. Ba't may iba bang magulo? Tanong ko sa'yo, may iba, meron ba? Ay, hindi ko alam. Bahala kayo. Feeling ko yung issue niya tungkol sa gravy, it's a trigger of the little things na nagpa-stress sa kanya ngayong Correct. araw nito. 'Di ba Oo. minsan ganun? Parang Naiipon Oo, siya. naipon-ipon. Kaya Tapos nagiging bugnutin na correct, yung tao. bugnut ka. Tapos pagdating dun sa pag-drive-thru mo pa, kalahati lang yung gravy. Tama. Bugnut Alam ka mo na yung parang talaga. isang kutsarita lang. Correct. Yung para bang, yung totoo. Yung totoo talaga. Kaya nga nasabi ko sa kanina yung salitang hard-earned money. Kasi hard-earned money siya eh. Totoo. 'Di ba? So deserve ng mga Pilipino ng puno yung gravy. Oy, hindi namin to binabato doon sa mga nagsiserve ha. Hindi. Sa management, kaya nga sa pamunuan. ano ba yung sinabi nating Oo. term? Pamunuan. Ayan, nililinaw natin. Pamunuan na to make sure the training Oo. is right, 'di ba? Correct. To Oo. make sure na hindi rin siya masyadong haggard, Oo. na hindi na at par yung kanyang service. Baka Oo. naman isang tao lang kasi nilagay mo Tama, diyan. oo. Hindi nakakangarag kaya yung Tsaka isang tao lang siya. More on manual labor pa rin kasi True, tayo eh. oo. Gumamit na kayo ng mga robotics kung sino magsasali ng gravy, Yan. sa soft drinks. Tas may Para tansyado sukat. talaga. Oo, may sukat na ganon. May nakaprogram yun eh. Ang tao, reflexes lang kuminsan. Medyo Correct. mahina yung pag-pump. Tapos ang kawawa yung tao, 'di ba, kapag ka nasigawan. Ayan. 'Di ba? So sa nagtanong sa atin, ang pwede mong gawin, 'di ba, mag-o-order ka pa lang. Remind mo na, baka kalahati na naman. At saka, para hindi ka mainis na nasa gitna ka na ng NLEX, saka mo lang na-realize, double check bago ka umalis. Ayan, oo. 'Di ba? Double check, triple check. Correct. Yun yung responsibility natin bilang nagda-drive-thru na Oo. siguraduhin kompleto ang kubyertos. 'Di Tama. ba? Ganon. Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This Ramdam ko talaga, Jex, na it's a build up eh. Build up siya ng maliliit na bagay na finally, yung final straw niya is yung gravy na kalahati lang. Isipin mo siguro yung ang pangit nung simula ng araw niya, tapos nagsunod-sunod yung kamalasan, tapos gusto niya regaluhan yung sarili niya ng one-piece chicken. yan. 'Di ba? With gravy. Kasi Correct. minsan, sumasarap yung chicken with the gravy eh. Pagdating mo doon, kalahati lang, 'di yung ba? andyan ka na, anong kain na ka na. Pagbukas mo ng gravy. Yung gravy yung totoo, parang laway, ang unti. Nakakaloka! Gets natin. Feeling ko ganyan. Tingin ko yung mga ganyang klaseng gravy, pag pump, yung may hangin, yung paubos na. Oo, yung, correct. Para kang may LBM, parang ganun lang. Kaya yun lang lumabas. Ganun lang yung lumabas. Ay. Pero gets natin. Ano yan eh, feeling ko build up. Hindi lang naman galit na galit ka sa gravy, but I think it's an issue to talk about. Correct. Totoo naman talaga that it is happening and deserve ng mga Pilipino ng puno ang gravy. Pero tama yung sinabi din ni Nicole kanina na yung standard talaga, hindi natin na-standardize yung standard. Correct. Iba-iba. Iba-iba tayo ng Oo. standard. Tingnan mo na nga lang pagdating sa PWD card. 'Di ba? Kaya magigets mo kung bakit yung ibang mga restaurants na lulurkay sila or nagagalit sila kasi feeling nila, tsaka may signage na parang yung talagang may-ari lang ng PWD card o kaya fake PWD IDs or mga ganyan. Kasi hindi standard yung itsura ng PWD ID. Lahat, iba-iba per city. Oo, ang pwedeng gawin siguro ng pamunuan ng pamahalaan natin. Hala, may time kaya. Na, di ba, i-uniform. Tapos may QR code para madali sa mga na mag-verify, i-scan lang nila, legit. Correct. Tapos na nakakonect sa website. Pwedeng ganun. Oo. 'Di ba? Yun yung standard. Yun yung madami sa atin yung pwede na. Oo. Nasanay tayo sa pwede na yan. Kahit yung pagpila lang din, yung speaking of PWD, merong mga LGU na madali lang magpila ka ng ang PWD, meron din naman na pahihirapan ka. Correct. So wala talagang standard. Totoo yan. So dapat may uniform. Correct. Diba? Yun yung gano'n, yun yung sinasabi Parang natin. ito, uniform natin. Parang uniform natin, Diba? 'di ba? Na printed by Tigastito Clothing and brought to you by
LB Credit and Lending Corporation. Ayan, baka gusto niyo rin mag-sponsor sa amin ng t-shirt. Oh, 'di ba? Oh, Boss Leo Bonggaling ha. Boss Leo! Oh, madami pa po tong mga t-shirt. Ayan. Bill na lang namin yung LB Lending Corporation. Oh, 'di ba dahil po sa dahil sa LB Lending iba't iba yung uniform ng Love Radio Tama. team. Oo. Yan, makita ninyo may suot kami minsan itim. Oo. Bakit po walang sulat na letter? Saan? Sa likod daw natin. Orange. Oo. Kasi, nga no, bakit? Oo. Nagsusumigaw na orange to. Diba? Alam mo Bright yung orange. pagbaba mo na sa sakyan, pag lahat kayo ganito, Kayong kanina, di ba, nung nangampanya tayo sa labas, parang, anong meron? Di ba? May party list ba? May party list ba na dumating? Nakakasilaw na orange. Diba? Oo. So, shout out kaya Boss Leo Bonggaling, Boss LB Leo. Lending Corporation na shout out. Actually, may pinapa-shout out din siya sa atin nung isang araw eh. Ang buong LGU ng Candelaria, Quezon. Ay, hello sa pangunguna ni Mayor George Ogie Suwayan at si Mayora Emma Suwayan. Ayan. Ang municipal admin si Daryl Rumbawa at si Bea Mendez at si El Suwayan. Shout out! Ay, speaking of shoutout, eto din. Announce na rin din natin. Uy! Eto nga, the UST Galing Science Alumni Association would like to invite all College of Science graduates. So it's Centennial Grand Alumni Uy! Homecoming sa June 27. Saturday po Saturday. ito. 1 p.m. onwards at UST Manila Campus. Ayan, so again UST Galing Science Alumni Association. Ini-invite po ang lahat ng mga College of Science graduates. Centennial na ito, so ibig sabihin pangmalakasan. Oo, puntahan nyo! Oo, Centennial Grand Alumni Homecoming happening on June 27, Saturday at the UST Manila Campus. Para sa mga karagdagang detalye, you may visit their Facebook page. For sure, sa Facebook page nila, marami kang info na makikita. Baka nga mag-post pa ng mga throwback photos and videos dyan, Correct. di ba? Mapapareminis ka. Or contact Chari or Michelle via 0969-244-7944. Ito na yung mga masarap puntahan kasi yung parang halimbawa, yung nambuli sa'yo. Dati, no? Gusto mo ipakita sa kanya. Gusto mo pakita sa kanya na mas gumanda na ang buhay mo. O di naman kaya yung mga nambuli sa'yo, ito yung mga panahon para ipakita sa kanila na akala nyo yan. Or kayo ang motivation ko. Ayan, Di ba? Kung oo. bakit ako nag-effort, maggalingan sa aking craft or mag-level up kasi may mga nambuli. Or para magpa-reconnect, magpasalamat doon sa mga kaklase, Yan. ka-schoolmate na dati na tumulong sa'yo na hindi mo na nakita. Correct. Oo. At saka maganda din yan dahil establishing network. Yes. So baka meron kang pangangailangan pagdating sa printing, pangangailangan pagdating sa manpower, Yan, 'di ba? Yung oo. events, ganyan, na bigla kayong magkikita-kita. Tingin ko maganda bigayan dyan. Pwede. May host na ba kayo? Ayan. UST, may host na ba kayo? Oo. We're just here, waiting for you. Yan. O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit, magkwentuhan, kwento na maywagang Burnay. Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na ito, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, Bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay,
Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpiran mo ko dito. Flashback. Sarap pa na ng gummy bear, bay? Hindi ba maalat? Ha? Hindi maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumpin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Course, wait lang. Oh my God.
Sumagot ka na agad. Oo, win. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan yun. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? ginojoke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I I've guess always pwede been... lang. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, I Kanino don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi ako. ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pact. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mama Tanya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin nakawin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman ganun. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka...
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Ayala at Diego Bandido. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Cecil. Napasulat para mag-share ng hindi karaniwang perspektibo ng pag-ibig. Ang kwento ko po ay isang patunay na hindi lahat ng pag-ibig ay nakatakdang maging panghabang buhay. Hindi lahat ng minamahal natin ay makakasama natin hanggang dulo. Kung bakit ko po nasabi, hayaan niyong ibahagi ko po sa inyo. After 10 years, nag-like siya sa Facebook story ko. Bigla tuloy nagbalik yung mga alaalang akala ko nakalimutan ko na. Nagsimula kaming mag-usap ulit at nagdesisyong magkita. Maulan noong hapon na yon. Habang naghihintay, hindi ko maiwasang itanong sa sarili ko kung bakit pumayag pa akong makipagkita. Marahil dahil may bahagi pa din sa puso ko na gustong malaman kung ano ang mangyayari kung susubukan naming ulit. Para siyang basang sisiw nang dumating. Hawak ang mga bulaklak na halos magkalasug-lasug na sa pagkabasa. Ang ganda pa din ng ngiti niya. Halatang mabait pa din at ang gaan pa din ang pakiramdam ko kapag kasama siya. Inakala ko na baka ito na ang simula ng panibagong kabanata naming dalawa. Pero habang tumatagal ang aming pag-uusap, unti-unting pumasok ang realidad. Napansin kong maingat siya sa paggastos. Sa katunayan, ako ang nagbayad ng kinain namin. Utang muna daw ang share niya. Sabi ko, kalimutan na niya at wag na niyang isipin. Doon ko na-realize na hindi na kami mga batang sapat ng mag-holding hands para maging masaya. May mga responsibilidad na kami. May mga pangarap, may mga plano para sa hinaharap. Nang mag-usap kami ng mas malalim, inamin niyang natatakot siya. Baka daw hindi ko matanggap ang mga kakulangan niya. Baka daw hindi siya maging sapat sa buhay na meron ako ngayon. Yung kinikita daw niya kasi sakto lang para sa sarili niya at sa nanay niya. Ramdam ko ang mga insecurities na matagal na niyang pasan. Masakit mang aminin, may mga pagkakataong hindi sapat ang kabutihan ng isang tao para maging sapat siya sa buhay na nais mong buuin. Mabait siya, maginoo at may mabuting puso. Kung pagmamahal lang ang pagbabasehan, siya pa din ang pipiliin ko. Kaso nakita ko ang hinaharap na maaaring hindi tugma sa mga pangarap na matagal ko nang inaasam. Lumaki akong mulat kung gaano kahirap mabuhay ng laging sapat lang. Lumaki akong nangangarap na balang araw, hindi na kailangang mamili sa pagitan ng pangangailangan at kagustuhan. Gusto kong magkaroon ng pamilyang may seguridad, may direksyon at may kakayahang mangarap ng mas malaki. At noong gabing yon napagtanto kong hindi sapat ang pagmamahal upang punan ang lahat ng puwang na nilikha ng magkaibang pananaw sa buhay. Kaya kahit masakit, kahit may bahagi ng puso kong gustong lumapit,
pinili kong bumitaw. Minsan hindi forever ang first love. Minsan nagsisilbi lang itong magandang alaala, paalala ng isang panahong nagmamahal ka ng buong buo, at aral na magtuturo sa iyo kung ano talaga ang hinahanap mo sa buhay. Marami ang nagsasabing kayang daigin ng pag-ibig ang lahat. Ngunit sa totoong buhay, gaano man kalalim ang pagmamahal, hindi yun sapat upang pagdugtungin ang dalawang taong magkaiba na ng landas na tinatahak. Masaya naman ako na naging bahagi siya ng kabataan ko. Ngunit mas masaya akong tinanggap namin na may mga taong minamahal natin ng totoo, ngunit nakatakda lamang na manatili sa pinakamagandang bahagi ng ating alaala. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Tambalang Kumikinang. Sana po kahit paano, kinapulutan ng aral ng mga listeners ninyo ang kwento ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Cecil. Nakikipaglaban sa digma. Ay, sakit no? Sakit pero alam mo, sobrang truthful ni Cecil. I like her. I like her, mukha siyang pera. I like her, practical siya. I like her because she knows what she wants. Alam mo yon? Isa sa mga natutunan ko sa nanay ko na hindi ko makakalimutang sinabi niya is that love flies out of the window when poverty sets in. Hindi man siya magandang pakinggan lagi kasi syempre importante naman yung pagmamahal. Kaya lang sa pagiging practical lang din talaga sa buhay po natin, hindi naman tayo bubusugin ng pagmamahal. Pag nagkaroon po tayo ng sakit, pag nagkaroon tayo ng mga problemang pinansyal, hindi naman po ito masosolve ng love natin ng isa't isa. Tama. Diba? Hindi sapat. Pero hindi naman natin sinasabi na kapag ka ikaw ay mahirap, wala ka ng pagkasa magka-love life. Wala namang ganon. Ito gusto ko lang basagin yung kaisipan na pag pinili mo yung love, tanga ka. Ay, diba? hindi. Pag pinili mo naman yung pero yung love radio, wise yan. Correct. Yung Basic. pagmamahal. Yan. Pag pinili mo naman yung yung pangarap mo, is mukhang pera ka. Hindi rin naman masama yun. Yun kaya gusto ko nga basagin yung ganun. Kasi una-una, paano ka magmamahal ng buo kung wala kang maibibigay? Totoo din. So hindi po yan materialistic kung uunahin mo yung pangarap mo kasi mas mabibigay mo yung sarili mo ng buong-buo, yung pagmamahal mo kung handa ka sa lahat-lahat. Sabi nga, you cannot give what you don't have, 'di ba? You cannot drink from an empty cup. Correct. So paano mo ibibigay yung pagmamahal sa ibang tao? Paano mo masusuklian ang pagmamahal sa ibang tao kung ikaw mismo ramdam mo na kulang na kulang? Tama. Actually, hindi lang din ako bilib kay Cecil na mukhang pera. Then na practical and she knows what she wants. Bilib din naman ako dun sa kanyang first love na it's very difficult for a man usually, 'di ba, na aminin Yes. 'Di ba? Pero siya inamin niya yung kanyang insecurities, nilatag niya na hindi ko masasagot yung kakainin natin today. Isipin mo first date after so many years, 'di ba? Hindi niya masagot. After 10 years, 'di ba? Hindi niya masagot. Bilib din naman ako sa kanyang honesty. Real talk din. Real talk din naman. Actually, kaya feeling ko kaya sila nag-match nung araw. Kasi real talk sila. Meron talaga honest correct, sila. meron talaga kayong something that brought the two of you together. And totoo 'yun, naniniwala din talaga ako diyan na hindi naman po lahat ng mga ginojowa natin makakatuluyan talaga natin hanggang sa dulo. Maaaring hindi sila yung mapapakasalan talaga natin. We can only hope. Sana laging ganun yung hope that every time we enter into a relationship pang long term, gusto natin na makita siya in the future with that person, ganyan. Kaya lang sadyang may mga tao katulad ng romantic relationships and even friendships, 'di ba, na seasonal lang talaga. Kasi ang question diyan is pag-ibig o pangarap. Parang ganun yan Napakahirap tingnan. Pero again, sa totoo lang, mas madali po ang pagpili kung pag-ibig o pangarap kung tatanggalin natin yung emosyon. 'Di ba?
Take out all the emotions. Tingnan mo kung ano yung mag-elevate sa personality Correct. Kung mo. ano yung magsa-stand out. Correct, oo. At sa tingin ko, hindi naman kinakailangan mamili eh. Pwede namang unahin mo yung pangarap mo habang naghahantay yung pag-ibig. Pwede din naman. At kung kayo talaga, hindi, diba? mangyayari yun. Pwede kayong magkita ulit after the next after decade. another 10 Oo, years. diba? Why not? Hindi natin masasabi. Pero one thing's for sure, it's good to know what you want. Oo. Diba? May mga taong hindi nila alam kahit na matanda na sila kung ano talagang gusto nila. Kaya nga sabi ko, kabilib-bilib tong si Cecil. Alam niya talaga yung gusto niya. Oo. Palibhasa siguro dahil dun sa kwento niya, no? Lumaki siyang mahirap. Yes. Lumaki siyang kailangan piliin Oo. between needs and wants. Oo. Lumaki siyang sapat lang ang kinikita Oo. siguro ng kanyang mga magulang. Ayaw na niya ng buhay na gano'n. Oo, alam niya kasi na yung kahirapan ay magiging mitsa ng pag-aaway. Correct. Kahit mahal yung isa't isa. Totoo. Marami po tayo nakikita yung mga ganyang Correct. kwento. And hindi po masama na piliin ang seguridad. Oo. Kasi lalong-lalo na kung magiging parents kayo to children, 'di ba? Syempre may mga bata na pong involved dito na kailangan din ng kanilang security. Correct. 'Di ba? Hindi din masama na mangarap ng buhay ng mas maayos kesa sa kung ano yung kinagisnan mong buhay, hindi masama 'yun. Ayan. 'Di ba? And I think right now kung medyo maayos yung buhay mo kumpara sa buhay mo noong lumalaki ka, I think that's a good flex. And walang masama doon. Na yung buhay na pinapangarap mo noon, buhay na tinatamasa mo ngayon. At walang masama doon. Oh, actually meron silang mutual understanding na naiintindihan nila yung Correct. sitwasyon. Mahal natin ang isa't isa. Andun kaya yung love. lang, Pero it's not meant to be. correct, hindi magtatagpo yung hindi nag-a-align yung ng thought natin. Correct. Si lalaki medyo insecure siya, parang hindi ko maibibigay yung buhay na dapat sa'yo. Tapos si babae naman parang hindi niya kaya ding mag-dive in sa ganong sitwasyon ng sitwasyon, lalaki. Kasi alam diba? niya magkakaroon ng friction. Correct. Oo. Kasi sapat lang yung kinikita. Oo. Isipin mo, hindi niya kayang pakainin Oo. on their date after 10 years. Diba? Correct. Kaya fast forward na agad si ate mo girl. Futuristic na siya agad eh. Naku, maghihirap ako dito. Magkakaroon kami ng mga problema in the future. Oo. And there's nothing wrong with Oo. that. Diba? Oo. Walang masama. May mga nagsasabi na, syempre kung mahal mo talaga, ipaglalaban mo. Oo. Pero pakatandaan po natin, hindi po lahat ng battles ay nilalabanan. Correct. Oo. Diba? You choose your battles. Kung Oo. alam mong matatalo ka dyan, bakit ka lalaban dyan? Pwede ka naman makipaglaban, but you have to play it smart. Oo. Diba? Diba? Oo, gamitin natin yung eh. utak din natin, wag lang yung puso. Kaya nga daw ang utak ay nasa ibabaw ng puso kasi Tama. minsan kailangan pagganahin at kailangan maging mas mangibabaw. Tama. 'Di ba? Yung playing it smart Oo, than kasi the heart. ang magpapahamak talaga sa atin yung puso natin. Diyan tayo nagkakaproblema. True palagi. lalo! Kasama pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Gusto nating mag-deep dive pa dito, Oo. no? Totoo. Ayan. Ang hirap talaga. And I think for Cecil, dumating na din siya, kung halimbawa after 10 years ito, dumating na din siya sa naging wiser siya. Maybe, yun nga yung sinabi niya kanina na 'di ba, na doon ko na-realize na hindi pala kami bata. Kasi natatandaan ko, Jegs, yung nung bata ako, doon ako lahat sa pag-ibig eh. Naniniwala ako na pwede pa siyang pinaglaban mo sa nanay mo. Pinaglaban ko sa nanay ko kasi naniniwala ako na kapag ka ang tao may pangarap, totoo naman. At hindi pa rin naman ako, hindi ko pa rin naman pinaniniwalaan ko pa rin naman siya hanggang ngayon, 'di ba? Na kapag ka ang isang tao ay merong pangarap, 'di ba? Hindi imposibleng makamit ang kung ano man yung gusto niya makamit kasi meron siyang goal. Pero hanggang doon na lang sa paniniwala, hindi mo na ipaglalaban yung pagmamahal. Kaya nga. Kasi yan normal yan sa ating mga tao, especially pag bata ka. You Yes. operate with emotions. Correct. Kasi Totoo wala ka pang yan. experience So siguro para sa nangyari kila Cecil at doon sa Si kanyang Arlo.
ang nangyari dyan is, dahil nga hinubog na kayo ng panahon, Correct. yung Mga logic pagsubok, ninyo, na-develop na na-develop rin. na, kaya nakikita mo na yung mga dapat at hindi. Correct. Oo. Dati nung ipinaglalaban ko yung mga boylet ko, yung mga love life ko nung araw, hindi ko maintindihan yung punto ng nanay ko talaga nun eh. Magkaiba talaga kami. Bay, Iniisip mo palibasa. na parang nanguhusga. Oo, iniisip ko parang grabe naman ang huhusga, hindi naman tayo mayaman. Mga Oo. words ko yun sa nanay ko, hindi naman tayo mayaman, ba't natin inuhusgahan yung boyfriend kong mahirap? At ang Ganon. pinanggagalingan mo pa dyan na, dapat mas maiintindihan natin sila kasi galing tayo sa hirap. Yun ang Di ba? sinabi ko. Eksaktong-eksakto. Na yun in my mind, na sinabi ko rin sa nanay ko na para bang mayaman tayo kung hindi natin pipiliin yung ganitong klaseng klase ng pag-ibig. So, dyan na lumabas yung mga linya ng nanay ko na love flies out of the window when Ayan. poverty sets in. Pero again hindi natin sinasabi na pag mahirap ka, wala ka ng chance at love. Ano lang talaga, siguro as you grow older and wiser, you understand na it's really not just about the emotions. Ayan. Yun Alam na mo, lang talaga siya. Kung babalikan natin yung moment na yun sa buhay ni Nicole Ayala, yung sa brain naman ni Mami, hindi siya dahil ayaw niya doon sa tao. Hindi. It's because dahil takot siya na maranasan mo yung Correct. naranasan niya. Ayaw niyang bumalik doon na parang naka-advance na ako Oo, eh. Yun, alam mo, Napag-aral na kita hindi eh. lang yun. Ang punto ng nanay ko, naging Nicole Ayala ka na. Correct. Parang ang sabi niya, sino ba sa generation ninyo yung naging Nicole Ayala? I mean, napag-aral niya na ako, pinatapos niya na ako, tapos I've built a name. Tapos Correct. dyan lang mapupunta. Hindi sa nila lang, Oo. pero kumbaga, yun nandun siya sa mindset na yun, Oo, di ba? protective state ng utak yun eh. Parang kasi tayo mga kabataan, naging Nicole Ayala ka, trophy ka na ng magulang mo eh. So, ayaw na medyo madungisan yung trophy na baka At saka pinaghirapan niya din pati. Oo, Tsaka ganun alam yun niya, in her mind talaga, alam niya na dati ang isang burger ay nahati namin sa 4 na magkakapatid kasi hindi namin afford ang isang Jollibee burger nung araw. Yun yung Tapos yun iniiwasan. yung iniiwasan niya. Tapos ang pipiliin ko tas ang mga paliwanag ko nun talaga, Jex, nung bata pa talaga ako. Pampelikula yun niya. Pampelikula. Basta pampelikula yung mga paliwanag ko na kaya naman namin ito. Maipaglalaban ng pag-ibig namin ng mga bagay-bagay. Mailalaban namin na ang pag-ibig namin ay sapat na para mabuhay. Hindi lang naman pera ang dahilan kung bakit magiging... Basta mga ganyan yung mga lines ko when I was younger. When I became a mother, when I had a daughter, nung nagkaroon ako ng anak na babae lalo, sa utak-utak ko talaga, sabi ko talaga, sa utak-utak ko, etong si Princess, pagka talaga tong... Pagka isang araw, pinakilala sa akin, tapos... Sa may paglalaban. Oo, at ipaglalaban, talaga naman. Pakikinggan ko siya saglit, pero kukuritin ko siya pagkatapos. Bigla ko natuloy na intindihan kung ano yung iniisip ng nanay ko nung araw, na hindi naman sa nang mamata siya. Kasi ang iniisip ko nun, minamata, ganyan. May mga linya pa yung nanay ko noon na, pipili ka ng mahirap pa sa daga. Sabi ko, grabe naman, hindi naman siya mahirap pa sa daga. Sobrang hirap naman, sabi ko. Sobrang hirap naman yung mahirap pa sa daga. Alam mo, pagbata ka talaga, you don't understand eh. Ngayon, as in, sobrang gets ko na. Lalo na nung naging magulang ako. Tama. Ganon. So, and it's not a bad thing. Yes. It's not a bad thing. Hindi sa dahil ayaw nila dun sa tao. Hindi. Talagang, yung sitwasyon, gusto nilang matanggal ka dun sa sitwasyon na yun. At ayaw nilang mangyari yung nangyari talaga. Kasi alam nila kung gaano kahirap. Correct. Yun yung pinanggagalingan ng isang magulang, ng isang nanay na anak, huwag namang ganyan. Hindi dahil dun sa tao, hindi sa minamaliit nila yun. Ayaw talaga nilang maranasan mo yung naranasan nila. Tama. Yun lang talaga yun na ayaw niya talaga na kailangan pa hatiin yung burger sa 4. 'Di ba? Kaya nga alam mo, kung masasabi kong meron akong flex, let's say I will flex. I think yung flex ko would be kapag ka tinanong mo yung anak ko kung kunyari kaka-birthday niya lang. Pag tinanong mo siya, yung mga nagtanong sa kanya, tinanong siya kung anong gusto niya for her birthday. Sabi niya, anything. It's either anything or no, it's okay. For me, that's a flex. Kasi ibig sabihin nun,
hindi niya pa hinihingi na ibigay na namin. So she has what she needs. Yun lang yun. Parang kung ano man yung kailangan niya, and minsan Parang hindi niya pa feeling niya, kailangan. She has enough. Oo, diba? she has enough. Oo. And for me, that's a flex. Kasi ibig sabihin, na i-provide sa kanya eh. Oo. Kasi kung halimbawa, tinanong mo, ang isang tao, Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Countdown. Top 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check, Metro Manila. It is now exactly 47 minutes after 11 o'clock and welcome back once again to Love Radio Top 10 Countdown. At syempre, ito na yung pinakahihintay natin. Sa lahat po ng mga kabisyo, ikaw manong driver na nagdadrive, hawak-hawak ang manibela. Alam ko naman miss na miss mo na to. Well, hindi ko na patatagalin. No further introduction. Kilalang kilala po ito. Na-miss na nga natin to Ladies and gentlemen, let's all welcome Bugoy Drilon! Hello, boys! Thank you po for having me. Love Radio, thank you for having me. Yes, Bugoy. It's been a while. Kamusta? Suki natin to si Bugoy sa mga event. Yan, lagi-lagi to. So, sobrang nakakamiss. Sobrang nakakamiss. As I swear, sabi ko, pagdating ko nga dito, sabi ko, grabe, dito ako nag-start. Yeah. Pwede yung mga show natin, correct, yung mga event natin. Yes. Oo. May buhok pa nice siguro. to be back, May buhok pa siguro ko nun. Meron pa din naman na yan. Alright, depende. So Bugoy, di ba? Tagal na hindi ka nagawi dito, hindi ka namin nakasama sa mga events kasi nagsimula yung humina yung events, especially during nung COVID, di ba? Pandemic. So, kamusta si Bugoy pala nung pandemic? Talking about pandemic. Marami din pinagdaanan, pero gano'n naman talaga yung life, di ba? Yeah. Gano'n naman talaga. Marami tayong pagdadaanan as long as na alam natin na malalagpasan natin kasi lahat naman ng pagdadaan natin may solusyon So, yeah. And okay of course, naman ako. Alam naman ng So lahat far. na doon ka na nanggaling di ba? Sa hirap. Yun yung advantage sa atin na galing sa medyo sa hirap din na nabigyan ng kahit bumalik tayo doon, alam na natin, di ba? May template na tayo kung anong gagawin. Siyempre naman. So, during the pandemic, nakapagsulat ka ba ng mga kanta? Kasi usually, yung bang mga artist, yun yung go-to nila Actually po, sabi ko nga sa sarili ko na hindi kasi ako gumagawa ng sariling album before, yung mga album ko before from my label pa. So itong album, actually naging busy po ako sa paggawa ng album. Sabi ko parang, I think ready na ako gumawa ng sarili kong album na based talaga sa nangyayari sa sarili kong buhay. Kumbaga, ito yung makakanta ng buhay ko. Kasi I've been through a lot talaga. I lost a lot of people at the same time then. So sabi ko, okay, na-gets ko na siguro yung time na yon inalat na para mag-gain ako ng substance para mailapat ko siya sa mga music na gagawin ko. So thank God din naman na na-meet ko yung mga my team, music team. So kami na gumagawa ng music namin. Alright. So itong album na to parang first album ko independently na nagawa. Okay, so masasabi natin this is Bugoy 2.0. Parang volume The new version of Bugoy. Kasi this time medyo may puso na talaga kasi ikaw yung gumawa, 'di ba? Parang gusto ko po kasi maintindihan nila kung ano yung artistry ko and then maintindihan nila kung sino talaga ako as an artist. Kasi I think it's time for me to make my own music po. So this is the real you. The real deal, ika nga. Doon nila makikilala buong pagkatao ko sa album. Nandun lahat.
Well, talking about parang naintriga ako doon na ang dami mong pinagdaanan. And definitely maraming nakikinig sa atin ngayon na marami ding pinagdaanan. Baka pwede nating pag-usapan like sa may pinagdadaanan ngayon, paano mo nalagpasan? Like sabi mo maraming taong nawala sa'yo. Actually, itong kantang to, yung pinopromote ko ngayon, yung Hilom, is actually like I have a brother, a friend, best friend na he went to heaven. So sabi ko, yung process ng paggawa nito, sabi ko, gawa nga kami ng kanta na parang pag pinakinggan ng tao o pag kinanta nila, pinakinggan nila, I feel na they're also saying prayers sa brother ko to heal. But unfortunately, he went to heaven. Nung binalikan ko ulit yung kanta, nung pinakinggan ko, na-realize ko na, wow, this song pala is also for me, for my own healing process. Kasi lahat naman tayo may pinagdadaanan, kaya naging main title ng album is Anthem kasi talagang ito yung normal life na pagdadaanan mo, your own journey. Kasi ito yung journey ko. Lahat naman tayo papunta doon kasi we grow. 'Di ba? Nagmamature din tayo. So, yun po. Kasi losing someone, 'di ba? Pag may nawala tayo na mahal sa buhay, hindi lang yung mag-grieve ka a year. Yeah. Actually, parang tangan-tangan mo siya sa buong buhay mo. Andun yung mga what if. Like for my instance, I lost my mom way back mga nasa 20s ako kasi she committed suicide. So parang ang nangyayari, parang may time pa rin din na kahit sabi matagal na, nakalimutan mo na, pero may mga glances pa rin na what if kaya pag nandito sila, no? So yung Hilom, talagang hindi siya healing. Kasi parang mga what ifs kasi like we have to learn kasi na parang ang buhay talaga is kailangan mo mag-move forward. Kasi kanya-kanya naman tayo ng timeline. And kaya siguro, nung na-realize ko na, ano ba talaga yung purpose ko? I think, because kung ano man yung pinagdaanan ko, so gawa ako ng kanta na it can heal me. So, kasi yun ang pinagdaanan ko. Kaya yung main ng mga meaning ng kanta ko is about healing process. Acceptance and healing process na normal lang talaga yan na darating sa buhay nyo as long as na meron kang acceptance and at the same time you have to move forward kasi ganun talaga ang life. So parang yung sa album mo na to is it's all about yung pinaka-theme is about moving on, parang healing itself. sa sarili mo. Yes. Kasi sa panahon ngayon na yun yung pinakamahirap din na ma-achieve natin eh. Kasi hindi nabibigyan ng pansin kasi na focus tayo sa mga responsibilidad natin na hindi na natin nakakalimutan na natin yung personal life natin na kailangan din natin mag-heal para pag shinare natin yung energy natin o pag shinare natin yung sarili natin sa ibang tao, we are complete. Sabi nga nila, you can't give what you don't have, diba? So, halimbawa, mag-a-advise ka dyan sa kaibigan mo na, okay, pero ikaw dumurugo. Kaya nga, di mo mag-a-advise ka pero hindi mo nun ma-apply sa sarili mo. Oo, yung magpapasaya ka ng tao na ikaw naman hindi ka masaya. So, it's supposed to be mag-umpisa sa'yo within I'm so excited sa album mo na ito. Kasi ito pa lang sa awitin mo yung Hilom, parang it speaks a lot na eh. Kasi yun talagang mahirap mag-heal na halimbawa pwedeng away sa pamilya, hindi pagkakasunduan, o lalo na yung if someone passes away talagang ang dami talagang what if, di ba? So parang sana ako isa sa one of my greatest regrets ko na hindi ko na nakasama yung parents ko na yung able ka na, may trabaho ka na, sana nailabas mo lang naman sila. Siguro ikaw definitely with your so-called brother na ang daming what if na sana ang daming what ifs pero once na nilagay mo yung acceptance na ganun talaga na may kanya-kanya talagang purpose ang isang tao and before siya umalis na kumpleto niya yung purpose niya. Na yung purpose niya pala, my brother kasi yung purpose niya is to connect everyone. Okay. And nagawa niya yun. Yun for me. Wow. So, kuminsan yung mga napagdaanan natin talaga, no? Doon pa lang natin nakikita kung sino tayo. Kung hindi natin mapagdaanan yung mga mga tragedies, problema, doon pa lang deep within na merong parang gano'n na gustong kumawala pero ito yung finifeed ng world eh. Diba? Ng mga nasa paligid. So parang ang nangyari sa'yo with your new album
ito yung parang Awakening. Oo, awakening. Awakening. Parang talagang this is the real me. Parang Yes, hello, ito po talaga ako. Ayan. So exciting. Okay, now let's talk about mga gigs for those na gusto kong makita. Actually po, this coming October po, I will have a concert in Canada. Uy, perfect! Kinakabahan, pero ilalaban. Pero sabi ko nga- Sakto, maraming nanonood sa atin. We are broadcasting live din sa Facebook. Yes, So all over the yes. world. Sa mga friends natin dyan. Ayan, so, well, Basta tune in na lang po kayo sa social media accounts ko po. Nandun po yung mga dates ng concert ko po sa Canada. October 12, nasa po ako, Vancouver. Wait lang po, hanapin ko na lang yan. okay, take your time. Okay Ayan, lang. October 12, nasa Edmonton po ako, Edmonton Expo Center. October 18, Vancouver at South Hall Event Center. October 19, Calgary at Crown Banquet Hall. October 25, Winnipeg at Borton Cummings Theatre. And October 26, Toronto at Global Kingdom Event Center. For tickets po, please contact Miss Peggy Chua at 647-787-3279 or message Powerhouse Dreams Entertainment on Facebook. Wow. So, Bugoy Drilon is in Canada. So tanungin kita, Bugoy, gaano na ba kalayo yung narating ni Bugoy Drilon? Paano mo siya ma-stay? Malayo na po kasi siyempre nag-mature na rin ako the way ako mag-isip, at the same time I think masasabi mo na malayo na yung napupuntahan mo kapag marami ka ng responsibility. Na okay lang. Yeah. Kasi sabi daw nila yung sa responsibilities doon mo maintindihan yung sarili mo, at the same time doon ka din mag-grow. Yeah. Kasi, pag wala kang responsibility, parang happy-go-lucky ka lang kasi yung tayo kasi mga tao, we're meant to grow. Yeah. Diba? Yun talaga, ang life is just experience, so you have to experience everything. So, Correct. it's okay to experience good and the bad kasi in the good side, you will help more. But Yeah. in the bad side, or that side, you will learn something from it. Kasi you will learn a lot of things based on experiences. Sa human psychology naman, gano'n naman eh. Ang maturity, hindi naman siya nakukuha eh. Nakukuha mo siya over ages eh. Yes, saka through experience din. Yeah, through experiences na, ay, ganito pala. Kasi kung minsan, di ba, kagaya ng sinasabi natin ng mga nanay natin, di ba? O, papunta ka pa lang, hindi natin naiintindihan yon. But until such time na dumating ka sa ganitong age, kaya pala. Maintindihan mo yun. Oo. Pero in reality daw talaga, nagigets ko na yung sinasabi nila na kapag hindi ka tumingin sa pinanggalingan, hindi ka makapunta sa pinaroroonan. I think yung meaning nun is just for you to stay humble Yes, sa exactly. lahat ng mga nangyayari sa buhay mo. Pero yung life kasi talaga is meant to move forward. Yeah. So, ang dami kasing distractions along the way. Pwede kang mag-derail. Kaya kailangan mo talaga yung mga tao na simulat sa pool, naniwala sa'yo, Yes. nandyan sa'yo. Sabi nga nila, Quest, piliin mo daw yung taong pinipili ka, or piliin mo daw yung taong mahal ka at mahal mo rin at pinipili ka. Oy, parang gusto ko marinig sa kanta. Oo! Galing, oh. Kasi parang, bakit mo kasi daw na mahanapin yung taong hindi ka pinipili? Yeah. You already lose the game. Diba? So, puntahan mo lang daw kung saan yung mga bagay nagpapasayo sa pinipili ka. Yeah. So, parang ano lang din. So, when it comes to, for me, for my faith, I choose Jesus Christ bilang my Lord and Savior, 'di ba? Kasi pinili niya ako, namatay siya sa krus eh. Yes. So parang ganong masasabi natin yung sitwasyon na piliin mo yung tao na talagang tatayuan ka, hindi yung naghahabol ka lang diyan, 'di ba? Sabi nga daw nila, yung mga decision natin, tayo lang naman magde-decide nun kung anong pipiliin nating way. Yeah. Kasi nga meron tayong power of will eh. Yeah. 'Di ba? So, tayo gagawa ng sarili nating journey. Tayo din gagawa ng sarili nating path. Tayo din gagawa ng sarili nating misery. It's all about what's your will. Yeah. So it's parang Aray! 'di ba? parang loving someone again is laging two-way yan eh. Pag nagmahal ka, dapat may balik. Hindi lang ikaw lang yung nagmamahal, 'di ba? Siyempre, parang sa friendship din. Yeah. And every form naman ng any relationship na it's give and take. Yeah. Kasi doon yung makikilaya sa sarili nyo at doon din kayo mag-grow as yung relationship nyo. Yan, so makikita nyo yung dynamics ng isa't isa na iba yung ugali nito but still And you it's manage. okay po. Yeah, Kasi it's okay. we all have differences. Oo. Kahit nga sa mga mag-asawa, 'di ba? Pag
kung may mga bagay na dapat pagtalunan, pag-awayan ninyo, para at least makita ninyo, mag-meet kayo halfway. Magkasundo kayo sa isang desisyon. Diba? Sarap ng usapan na. Kaya nga eh. Sorry din. Usapan buhay. Ngayon lang ulit kasi ako nakabalik. Kaya nga. Grabe. Okay, so again, maraming salamat, Bugoy. Mga gusto mong pasalamatan, go ahead. Yes, gusto ko bang pasalamatan my team, of course. 314 Studios, Bugoy Team, TMP, and of course, Love Radio. Thank you for having me here and for letting me po na ma-promote yung new music ko. Thank you. Ayan, at syempre, hindi namin palalagpasin to na marinig na live in flesh. Yung kahit katiting lang, kahit sample lang. Okay. ng awiting ni Bugoy. Yes po, this song is Hilom. So sana po i-request nyo palagi para makapasok ako ng top 10. Yeah. Patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay
Hindi ko mukha yung Come poison. on, let's go. Uy, huwag kang tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. To, pick. Oh. Here you go. Hindi. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na ba magalit? Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan pa na ng gummy bear, bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Buhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Buhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako.
Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe na. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Sa lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim.
pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka ba na ang pabago-bagong takbo ng panahon, minsan mainit, biglang uulan, naniniwala ka ba na ito ay senyales ng pagkatanggal ng mga pangit sa mundo? Ang tanong, apektado ka ba? Nako. Ay, ako hindi. Grabe pa bago-bago, no? Oh, may lugar na umuulan, may lugar na ang init-init. True. At mahirap kasi mahirap yung mga umuulan tapos umiinit. Dati nangyari sa akin yan eh. Na-late ako sa isang event kasi sobrang lakas ng ulan sa Mandaluyong kung saan ako nakatira nung araw. Tapos yung event, Evergotesco Commonwealth. As in, hindi talaga ako makaalis. Sobrang lakas talaga ng time na nagko-commute lang ako. Pagdating ko ng Commonwealth, walang maniwala sa akin na umuulan sa Mandaluyong kasi tuyong-tuyo. Pagka man lang kapag sinungaling. Kaya nga, tuyong-tuyo sa Commonwealth. Nakaka-lurkage. Tsaka nangyayari yun, di ba? Pag halimbawa, sumasakay ka ng sasakyan, o kaya nagda-drive ka, kunyari kahaba ng NLEX o SLEX, di ba? Sa isang parte, ang lakas ng ulan, tas biglang yung sunod na parte, tuyo. Dito nga lang sa atin dito lang sa Pasay, pagdating mo ng Baclaran,
tuyo, Oh, mainit. 'di ba? Ang hirap sabihin na umuulan sa amin kung Correct. sa lugar ninyo ay tuyo. Yan. Oo. Kaya nga ang pabago-bagong takbo ng panahon ay senyales ng pagkatanggal ng pangit sa mundo. Kung Yan. hindi ka pangit, chill lang tayo. Ayan. Chares! So dalawang bagay lang po Oh. yan. Kung doon ka sa lugar na umuulan, maaanod ka. Oho. O doon naman sa mainit, malulusaw Correct. ka. Saan tayo lulugar? Actually, kaya kung ikaw ay naabutan ng Love Radio umbrella, Oh, yan, rain yan. or shine. May May protektado ka. Protektado ka. O siya, kami po i-exit na. Poproteksyon na ng inyong health ng susunod na DJ natin. Nagmamarathon kasi. Oo naman, Kahit tibay nito. umuulan. Oo. Kahit umuulan, Wala tumatakbo siyang yan. pake. Wala siyang pake. Oo. Maratoni po para sa programang Love Trip! Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang muli. Ako po ang kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo, and whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang kumikinang ina mo ang babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy, alam mo ba? Metro's #1 Love Radio. Basic!